Sa gilid, ma'am. Meron tayong paputo. At syempre, meron tayong papansit, papahaba na buhay. Very good. At syempre, tatay, happy birthday. Dito po tayo sa gitna, tatay. So, wish, wish, wish! Di ba na eh? Happy birthday, Tatay Alex! Ayan, at syempre, meron tayong inihandang letter. Maaari po bang basahin ni ikaw, Julia? Lakasan po natin at makinig! Okay? Sabi po tayo doon. To Tatay, sending you warmest wishes on your special day, Tatay. May this year be filled with good health on this day of yours. I want to take the opportunity to thank you for everything. Happiest birthday, Tatay. Enjoy your day. I love you. From Dino and Claire and Kids. Aww. Yeah! At syempre, si Kuya,
Okay, andyan ka na, sir. Anong message mo sa iyong tatay? Awal ko rin naman. Ang wish ko lang kay tatay ay huwag niya pa rin pababayaan yung mga anak niya, ganun. Tsaka good health, tsaka mabuhay siya hanggat gusto niya. Oh. Yun lang. Okay. Okay, wait po. At syempre, sino pa po ang, nagme-message? Wish ko sa kuya ko, Nakinig! maging masaya lagi. Saka yung mga anak niya dapat maging masaya rin. At lahat kami magkakamit, dapat maging masaya kami. Yay! Sino pa? Siyempre, happy birthday kay tatay at good health para sa kanya. Yun lang. May gift siya. Maaari po bang buksan ni tatay mamaya? Mamaya na. Hindi, iabot lang po natin. Big surprise. Ay, big surprise. Pwede na natin pabuksan, Belats. Pabuksan na. Buksan po natin, tatay, ang ating cake. May cellphone pa si tatay at dati pa Facebook na! Okay. Okay, sino pa po? From kanino po ito kay? Kaya tignan Kay Ate Claire. Okay. Yan po ay kay Ate Claire. Okay, sino pa? Message! Okay, makinig po tayo. Okay, papakinggan natin ang message ni Tatay Alex. Ano pong message po natin kila Ma'am Claire and Sir Dino? Ang sasabihin ko sa kanila ay maraming salamat sa kanila kasi sinurpresa ako sa ganitong birthday ko. Hindi ko akalain na ganito ang mangyayari sa birthday ko. Yun lang, maraming salamat sa kanila kasi sinasaya nila ang karawang ko. Hindi ko in-speak na may ganitong regalo nila sa akin. At syempre, Tay, yan po ay meron kayong 40,000 pesos! Plus 15,000 cash and with cellphone! Okay, magpapakilala na po ako, Tay. In behalf of Edmonds Flower Shop and Coordinates, thank you, Ma'am Claire, at saka kay Sir Dino at sa inyong buong pamilya na nandito sa paulit-ulit na pagkuha po sa